Humaharurot na kotse sa Azerbaijan, sumalpok sa barrier at tumawid sa kabilang lane ng kalsada. Nakaligtas naman kaya ang driver ng kotse mula sa road accident na ito? Ang mga susunod pong kaganapan ating aalamin maya-maya. Magandang gabi, ako po si Ricky Matay. Ako si Nina Richie Lago Flores, ito ang mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong araw ng Martes. Philippine Coast Guard sumaklolo sa crew ng tumaob na Chinese vessel sa Occidental Mindoro. China umalma sa pagdagdag ng West Philippine Sea sa Google Maps. Chinese President Xi Jinping dumating na sa Malaysia para sa isang state visit. Russian President Vladimir Putin bukas na magkaroon ng permanent peace deal sa Ukraine. And Filipino tennis player Alex Agila pang-ranked 72 sa Women's Tennis Association. Sumaklolo po ang Philippine Coast Guard o PCG sa crew ng tumaob na Chinese vessel ng Honghai 16 sa Occidental Mindoro. Ayon sa PCG, agad nilang pinadala ang Deployable Response Group teams mula sa Coast Guard Substation San Jose, ang Special Operations Unit at ang Marine Environmental Protection Enforcement Response Group. Mula sa 25 crew ng barko, 13 rito ay Pilipino at 12 naman sa mga ito ay Chinese nationals. Kanilang nasagip ang 14 sa mga ito kung saan 6 ay Pinoy at 8 ay Chinese. Na-recover naman nila ang labi ng isang Chinese national habang patuloy ang kanilang search and rescue operations sa 10 individual na nawawala. Batay sa assessment ng PCG, maaaring natrap ang mga ito sa engine room ng barko. Samantala, nakipag-ugnayan ang PCG sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sakaling kailanganin na maglagay ng oil spill containment boom sa lugar. Inalmahan ng China ang pagdaragdaga ng Google sa West Philippine Sea sa kanilang web mapping platform. Sinabi ni Chinese Foreign Ministry spokesperson Li Jian na ang geographic name ng South China Sea ay matagal nang kinikilala ng international organizations katulad ng United Nations. Let me point out that for a very long time, South China Sea has long been used as a universal location name recognized by the international community. This name is widely accepted by countries around the world, the UN and other international organizations. Sa paglabas ng Google Maps search ng Panatag Shoal, isang maritime feature na nasa loob ng 200 nautical miles exclusive economic zone ng Pilipinas. Makikita rin dito ang label na West Philippine Sea. Para sa Armed Forces of the Philippines, ito ay isang pagpapatibay na kinikilala ng international community ang sovereign rights ng Pilipinas at sa 2016 arbitral ruling na ipinagkaloob sa bansa sa ilalim ng United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS. Muli namang nagpaalala ang Department of Health o DOH sa publiko na palaging uminom ng sapat na tubig para maiwasan ang dehydration dahil maaaring pumalo na sa 50 degrees Celsius ang heat index sa Pilipinas. Tinukoy ng Health Department na maaaring uminom ng 8 hanggang 10 baso ng tubig depende sa exposure ng isang individual sa init, lalo kung nakababad siya sa araw. Higit pa rito, nagbabala rin ng DOH laban sa ibang heat-related illnesses katulad ng heat cramps, heat exhaustion at heat stroke. Batay sa forecast ng Pag-asa, maaaring makaranas ng danger level heat index ang 18 lugar sa bansa ngayong tag-init. Mahigpit na binabantayan ng Department of Agriculture ang presyo at produksyon ng agricultural commodities habang nararanasan ang tumataas na heat index.
Binigyan diin ng ahensya na dahil sa init ng panahon, apektado nito ang high-value crops na galing pa sa Cordillera Administrative Region sa Ilocos at Cagayan Valley. Bilang pagtugon dito ay magsasagawa sila ng mga hakbang para maagapan ang potensyal na pinsala sa agrikultura na matinding init. Ilan sa mga ito ay ang paggamit ng plastic mulch bilang vegetable beds, pump irrigation system, drip water fertigation system at sapat na rainwater reserve sa mga rainwater shelters. Mayroong alok na bagong job opportunities ang gobyerno ng Malta at Albania ayon sa Department of Migrant Workers o DMW. Nangangailangan kasi ngayon ang Malta ng Filipino caregivers, chefs o cooks, waiters, machine operators, sales assistants, accountants para sa auditing firms at bus drivers. Pumapalo naman ang monthly salary ng mga ito mula 1,000 euros hanggang 3,500 euros o may katumbas po yan na 64,000 pesos hanggang 250,000 pesos a month. Samantala, kailangan naman ng Albania ng 20,000 mga manggagawa sa hospitality sector. Ayon sa DMW, ang Pilipinas ay isa sa piniling partner countries ng Malta para sa ganitong trabaho. Sa kasalukuyan, nagsasagawa ng pag-aaral ang Malta para sa isang bilateral labor agreement at isang government-to-government hiring framework kasama ang Pilipinas para sa mga care workers. Para sa mga nagnanais na magpasa ng aplikasyon, dapat iproseso ng direkta ito sa opisina ng DMW at libre ang placement fees. Usapang eleksyon man po tayo dahil hindi lamang ang mga kababayan natin dito sa bansa ang naghahanda para sa nalalapit na midterm elections ngayong Mayo. Sa katunayan, milyon-milyong Filipino sa ibang bansa ay may pagkakataong bumoto gamit ang pinakabagong pamamaraan. Para po sa latest, narito si NET25 Washington DC correspondent Jeff Sanidad. Para sa mga Filipinos na naninirahan sa labas ng Pilipinas, ang pagkakataong sumali sa Philippine elections ay hindi bagong bagay. Subalit sa taong ito, ang bago ay kung paanong makakaboto ang ating mga kababayan na wala sa Pilipinas. Sa kauna-unahang pagkakataon, maaaring bumoto ang Filipinos overseas gamit ang online voting na hain ng pamahalaan. Tama, wala ng papel na balota. Sa katunayan, ayon sa Embahada ng Pilipinas dito sa Washington, D.C., wala ng pisikal na ballots ang ipadadala sa mga rehistradong botante sa mga piling bansa sa mundo. Ayon kay Ambassador Jose Manuel G. Romualdez, lahat ng sistema ay handa na para sa 2025 national elections. Dagdag ni Ambassador Romualdez, ang kauna-unahang online voting para sa overseas voters ay oportunidad upang madinig ang bawat tinig at mabilang ang bawat boto. Nagbukas ang online voting para sa overseas Filipinos dito sa US at Caribbean noong 13 ng Abril. Magsasara ang polls sa 12 ng Mayo ng alas 7 ng umaga US Eastern Time. Pero bago makaboto ang isang Filipino national, may ilang mga hakbang itong dapat gawin. Una, tiyakin kung ikaw ay rehistradong overseas voter sa tinyurl.com/voteonline2025. Ikalawa, mag-enroll online sa ov.comelec.gov.ph/enroll. At panghuli, bumoto sa ov.comelec.gov.ph/vote. Ang huling araw upang mag-enroll online ay sa 7 ng Mayo 2025. Inaalok ang online voting sa piling mga bansa sa higit 70 Philippine embassies at consulates sa mundo. Para tiyakin ang inyong voter record at sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang website ng Embahada sa tinyurl.com/voteonline2025. Jeff Sanidad, Washington, D.C. para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Susunod, Xi Jinping dumating na sa Malaysia. Russian President Vladimir Putin malapit nang tanggapin ang permanent peace deal sa Ukraine. At 51 patay sa pag-atake sa Nigeria. Detalye ng mga balitang yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International.
Alam namin ang iyong pagsisikap. Dama namin ang iyong mga sakripisyo. Kita namin ang pagharap mo sa bawat pagsubok. Kaya sa kabila ng mga hamon ng buhay, nandito kami para umalalay. Kasi katulad mo, gusto rin namin ang magandang bukas para sa kanya. Hatid namin ang dekalidad na edukasyon at makabagong pasilidad sa abot kayang halaga. Kaya huwag ka nang mangamba. Sasamahan ka namin tuparin ang mga pangarap niya. Maaasahan mong sulit dito ang mga pinagsikapan mo. Sa aming mga makabagong pasilidad at sistema ng edukasyon. Mailalabas natin ang aking talino at mga kakayahan niya. Kahit sa munting halaga, makakasiguro ka na makakasabay siya sa mabilis na pag-ikot ng mundo. Sa new era, karamay mo kami sa bawat hamon. Kaagapay mo kami sa bawat hakbang. Kasama mo kami sa bawat ngiti at tagumpay. Nasa Kuala Lumpur, Malaysia, si Chinese President Xi Jinping bilang bahagi ng kanyang Southeast Asian tour. Dumating si Xi sa Malaysia ang kanyang unang pagdalaw sa bansa simula pa noong taong 2013. Ito ay matapos umalma ang mga bansang miyembro ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN sa Trump tariffs. Kasabay nito ang personal na pahayag ng presidente na mas magandang trading partner Beijing sa Southeast Asia kaysa sa Estados Unidos. Inihayag ng Chinese President ang pagnanasa na ipaigtingin ang high-level strategic cooperation sa pagitan ng China at ng Malaysia. Nais niya ring isulong ang economic globalization na anya ay mas balanse, mas inklusibo at mas makikinabang ang lahat. Sa pagpapatuloy ng pagbisita ni Xi sa Malaysia, inaasahan ang pagpapatibay ng mga kasunduan sa kooperasyon, digital economy, artificial intelligence at infrastructure development kasama na ang pagtutok sa East Coast Rail Link Project ng Malaysia. Dalam pertemuan saya dengan Presiden Xi, during my meeting with Chinese President Xi Jinping, I mentioned and even asked why his thoughts are so different and unique. It is because President Xi focuses on cultural exchange, civilization, mutual learning, and shared prosperity. This kind of demeanor is not commonly seen in political figures of this era. This aligns with the vision of Malaysia Madani, which also emphasizes values, humanitarianism, and a global perspective. It presents a spirit dedicated to building civilization. President Xi's response was very interesting. He said, "Indeed, we need to develop the economy, but human development cannot be separated from history, culture, and civilization." Inaasahan naman na lilipad patungong Cambodia si President Xi sa Huwebes. Nagpasok ng bagong top international trade negotiator ang gobyerno ng China dahil sa umiigting na tensyon sa US tariffs. Papalitan ni Li Hanggang si Wang Zhuwen na kumilos bilang international trade negotiator ng China sa US noong taong 2020. Ang pagpapalit ng liderato sa sektor ng international trades ay tugon ng China sa dahan-dahang pataasan ng pagpapataw ng taripa ng China at US sa isa't isa. Matatandaang nagtakda ng 90-day reprieve si Donald Trump sa kanyang taripang pinataw sa lahat. Maliban po yan sa China na may taripang 445% sa mga exports nito sa Estados Unidos.
Nagpadala naman si US President Donald Trump ng dalawang B-1B Lancer bombers sa South Korea noong Martes bilang pagpapakita ng lakas laban sa North Korea. Kasama ng bombers ang mga fighter jets mula US at South Korea sa isang military exercise sa kanlurang bahagi ng nasabing bansa. Ayon sa militar, layunin ng pagsasanay na palakasin ang koordinasyon at kahandaan ng dalawang bansa laban sa banta ng missiles ng North Korea. Ang B-1B bombers ay may kakayahang magdala ng maraming bomba, missiles at mabilis lumipad kung kaya naman itinuturing na simbolo ito ng lakas ng Amerika. Ito na ang pangalawang ganitong drill ngayong taon. Ginawa ito habang patuloy na pinalalawak ng North Korea ang kanilang nuclear program. Iniestimang may 50 nuclear warheads na ito. Kinundi na naman ni Kim Yong-jong, kapatid ni Kim Jong-un, ang hakbang ng US at sinabing ito ay dahilan para lalo pang palakasin ng North Korea ang kanilang nuclear arms. Bukas si Russian President Vladimir Putin na magkaroon ng permanent peace deal sa Ukraine. Ito ang kinumpirma ni US Special Envoy Steve Witkoff matapos na personal na makausap si Putin. Subalit sinabi ni Russian Foreign Minister Sergei Lavrov na ang mga termino na isinusulong sa kasunduan ay hindi madali. Habang ang Ukraine at mga kaalyado nitong mga bansa sa Europa na hindi dapat magpadala ang US sa delaying tactics na ginagawa ng Russia ukol sa ceasefire. Una nang nagbatuhan ang akusasyon ng Russia at Ukraine na kapwa nila gumagawa ng dahilan para hindi matuloy ang peace deal. Optimistic para sa kinabukasan ng kanilang bansa mga taga-Ecuador. Ito po ay matapos manalo si Daniel Noboa sa presidential election ng Ecuador noong linggo lamang. Higit sa 55% ang lamang ni Noboa kumpara kay Gonzales na may 44% lamang ng boto. Alamin naman po natin ang karagdagang detalye mula kay Angel Milano. Para sa karamihan ng mga mamamayan ng Ecuador, nagdiriwang sa Quito ang eleksyon ay isang mahalagang sandali para sa kinabukasan ng bansa. Como ecuatoriana las veo extremadamente exitosas. Hay una buena diferencia, imagínense, un 55% con un 44% es notorio. Y el Ecuador necesitaba este cambio, el Ecuador necesitaba tranquilidad, paz, y yo estoy segura, confío, más que nada nosotros como ecuatorianos tenemos que orar, tenemos que pedir mucha sabiduría y mucha inteligencia para nuestro presidente. Teníamos dos opciones, o ser parte del grupo, digamos, indeseable que es Venezuela, Nicaragua, Cuba, o ser parte de una sociedad más justa, más evolucionada y con más, digamos, con más posibilidades de crecer como nación. Batay sa resulta ng eleksyon, hindi maikakaila ang margin na higit sa 1 milyong boto para kay Noboa. Ito ay sinasabing kagulat-gulat na lampaso matapos ang mahigpit na labanan sa unang round noong Pebrero kung saan 16,700 lamang ang lamang nito sa kalaban. Sa kabila ng akusasyon ni leftist Luisa Gonzales na dinaya ang eleksyon, marami sa mga mamamayan ng Ecuador ang naniniwalang patas ang naging labanan. Me parece justo y muy democrático el proceso de las elecciones. Creo que las votaciones se han hecho bastante claras, los resultados están allí, obviamente necesitan, claro, los escrutinios y todo eso, pero los resultados ya lo tenemos, hay que respetar la opinión del pueblo ecuatoriano. Hemos decidido en tener ya un presidente, obviamente esperamos a que estos resultados sean buenos, ¿no? Y lo que queremos es un mejor Ecuador para todos. A mí me parece que todo está transparente. Porque la diferencia es bastante amplia, entonces no se ve que ha habido ningún tipo de fraude ni nada, porque la diferencia es amplia y todo fue seguido por veedores y todo ese tipo de situaciones, ¿no? Sa pagsisimula ng unang termino ni Noboa, umaasa ang mga mamamayan sa kinabukasang matatag at payapa para sa bansa. Esperemos que el gobierno rectifique en lo que ha hecho mal o no ha hecho nada y esperemos que las obras que el país necesita se den. Anjo Milano para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point.
Noong Martes, sinabi ng White House na nag-usap sina Pangulong Donald Trump at ang Sultan ng Oman ukol sa mga susunod na pag-uusap ukol sa Iran na nakatakda sa darating na Sabado. Narito ang report ni Bernhard Gonzaga. Ayon kay White House Press Secretary Caroline Leavitt, ang lundo ng intensyon ni Pangulong Donald Trump sa pakikipag-usap sa Sultan ng Oman ay upang wag makakuha ng sandatang nuklear ang Iran. Of course, the maximum pressure campaign on Iran continues, but as you know, the president has made it clear he wants to see dialogue and discussion with Iran while making his directive about Iran never being able to obtain a nuclear weapon quite clear. And the president spoke to the Sultan of Oman today, who helped facilitate these talks. I have a readout for all of you. He held a call with the Sultan of Oman today, and he thanked him for hosting the first direct meeting between the United States and Iran and emphasized the need for Iran to end its nuclear program through negotiations. Dagdag ni Leavitt, kasama sa pinag-usapan ni Trump at ng leader ng Oman ang kasalukuyang operasyon ng US laban sa Houthis ng Yemen. The two leaders also discussed the United States' ongoing operations against the Houthis and emphasized that the Houthis will pay a severe price until they end their attacks on maritime traffic in the Red Sea. As you know, an additional negotiation between Steve Witkoff and Iran's representative has been scheduled for Saturday. Samantala, sinabi naman ni Ayatollah Ali Khamenei ng Iran na hindi siya gaanong umaasa ni nagdududa ukol sa gaganaping nuclear talks kasamang Estados Unidos. دنبال بشه مذاکرات به شکل خوب ممکنه به نتیجه برسه ممکنه نرسه نه خیلی خوشبینیم نه خیلی بدبینیم به طرف مقابل البته خیلی بدبینیم طرف مقابل رو قبول نداریم میشناسیم طرف مقابل اما به توانایی خودمون خوشبین هستیم میدونیم که ما خیلی کارا میتونیم انجام بدیم شیوه های خوبی بلد هستیم این هست. Ang payag na ito ay unang komento ni Khamenei ukol sa US-Iran talks na nagsimula noong Sabado sa Oman. Inilarawan ng kapwa-delegasyon na positibo naman ang naging usapan. Nagkasundo ang dalawa na ipagpatuloy ang pag-uusap sa 19 ng Abril na ayon sa Tehran ay magaganap sa Muscat. Bernhard Gonzaga para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Magkakaroon po ng kasunod na pag-uusap sa pagitan ng Amerika at ng Iran ukol sa nuclear program ng Tehran. Inanunsyo ni Iranian Foreign Ministry ang ikalawang round ng kanilang indirect talks sa Amerika na muling gaganapin sa Oman. Ito ay matapos magpadala ng Iranian delegation sa Muscat makaraang linggo para makipag-usap sa mga opisyal ng Amerika ukol sa Tehran nuclear program. Ang nasabing meeting ay ang pinakaunang pag-uusap sa pagitan ng dalawang bansa matapos umatras ang US sa 2015 Iran nuclear deal makalipas ng 7 taon. Patuloy na iginigiit ng Iran na ang kanilang nuclear program ay gagamitin lamang for peace purposes habang ang posisyon naman ng Amerika ay tuluyang tanggalin ito mula sa kanila. Sa kabila naman ito, nagbigay naman ng garantiya ang US na hahanap ito ng paraan na makipagkompromiso sa Iran. Sa kanyang post sa X, sinabi ni Iran Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei na ang isinasagawang first round ng kanilang pakipag-usap sa Amerika ay well executed sa mga inisyal na hakbang nito. Sa kabila naman ito, sinabihan ni Khamenei ang mga opisyal ng Iran na huwag masyado manalig sa nagaganap na pag-uusap sa Oman. Hindi anya sila overly optimistic at overly distrusting sa resulta ng mga usapin. Si US President Donald Trump naman ay humihingi lamang ng katiyakan sa Iran na hindi na ito gagawa ng anumang nuclear weapons. I think Iran could be a great country as long as it doesn't have nuclear weapons. If they have nuclear weapons, they'll never get a chance to be a great country. They will never get a chance. It won't even come to us. Kinumpirma naman ni White House Middle East Envoy Steve Witkoff ang direktang nakapakikipag-usap kay Iranian Foreign Minister Abbas Araghchi na malaking bahagi umano ng naganap na positibo at constructive na pag-uusap ng nakaraan. Kinukonsidera ng Amerika na nasa mahinang posisyon ng Iran dahil sa nagaganap na labanan sa Middle East kung saan napatalsik ng Israeli military ang regional proxies ng Iran na Hezbollah at Hamas. Sa kabila nito, hindi naging sapat na dahilan ng mga ito para masuyo ang Iran sa kanyang negotiating position ukol sa issue ng denuclearization.
Nagbabala si Admiral Samuel Paparo, pinuno ng US Indo-Pacific Command, na ang pagbibigay suportang militar ng China at North Korea sa Russia sa Ukraine war ay isang panganib sa seguridad ng Pacific. Sa harap ng Senate Armed Services Committee, sinabi ni Paparo na nagbigay ang China ng 70% ng mga makina nito sa Russia. Nagbigay din anya ng 90% legacy chips ang Beijing sa Moscow para tulungan itong buuin ang isang war machine. Bilang kapalit, tumatanggap naman ang China ng teknolohiya galing sa Russia para magawa nitong mas tahimik ang paggalaw ng mga submarines nito. Ayon sa nakuhang intel ni Paparo, nagpapadala ang North Korea ng libo-libong mga bala, short-range missiles sa Russia. Binibigyan naman anya ng Moscow ng air defense at surface-to-air missile support ang Pyongyang. Iginiit pa ng US Commander na ang trilateral alliance ng China, North Korea at Russia ay isang transactional symbiosis kung saan pinupunan ng bawat estado ang kahinaan ng iba pang estado para sa isang mutual benefit. Matagumpay na naisagawa ng China at Vietnam ang ika-9 na Border Defense Friendship Exchange nito sa ilang piling lugar sa Guangxi-Zhuang Autonomous Region at sa Langson Province. Ilan sa joint activities na ginawa ng militar doon ay medical consultations. Ayon po sa datos, 3,100 residente ang nagamot ng medical teams ng China at Vietnam sa loob ng 3 araw. 1,300 tao naman ang tumanggap ng libreng check-up. Namigay din po sila ng 2,000 kahon ng mga gamot sa mga residente sa border homes. Magsasagawa rin ng joint patrol ang China at Vietnam sa Beibu Gulf at cultural exchanges sa border communities. Ayon sa ulat ng UN International Organization for Migration, tinarget ng Rapid Support Forces ang mga kampo sa Zamzam at Abu Shouk at ang lungsod ng El Fasher. 300 katao ang nasawi kabilang na ang 10 humanitarian workers mula sa Relief International Sudan. Kinumpirma rin ng United Nations na kontrolado na ng RSF ang mga nasabing kampo. Ang panibagong karahasan na ito ay nangyari kasabay ng ikalawang anibersaryo ng civil war sa Sudan na nagsimula pa noong taong 2023. Bunsod na rin ang alitan sa kapangyarihan ng RSF at ng Sudanese Army. Sa kabuuan, tinatantsyang nasa 20,000 tao na ang napatay, habang 400,000 tao naman ang napilitang lumikas. 13 milyon katao ang nawala ng tirahan at 4 na milyong mga individual naman ang napilitang tumawid sa mga karatig bansa. Bagaman nabawi na ng Sudanese military ang kabisera ng Khartoum kamakailan, nagpapatuloy pa rin ang opensiba ng RSF na ngayon ay may kontrol na sa halos kabuuan ng Darfur. Umabot na po sa 51 kataong nasawi sa muling pag-atake ng mga armadong lalaki sa hilagang bahagi ng Plateau State sa Nigeria. Kasalukuyang isinasagawa ang mass burial sa gitna ng kaguluhang nararanasan sa nasabing lugar. Ayon sa mga witness, ang mga salarin ay umano'y mga tagapag-alaga ng mga baka o cattle herders. Sa ulat ng Amnesty International Nigeria, sinira at ninakawan pa ng mga gunmen ang mga kabahayan sa komunidad. Na-recover ang labi ng mga biktima sa mga pamayanan ng Zike at Kimapka sa bahagi ng Basa District. Patuloy ang investigasyon sa malagim na insidente habang inaalam pa ang ugat na muling karahasan sa lugar. Kaugnay po nito, ang hinihinalang sanhi ng gulo ay ethno-religious conflict, maging ang pagbabago sa klima at kakulangan sa pastulan dulot na lumalawak na industriya ng agrikultura. Matatandaang 2 linggo pa lamang ang nakalilipas mula nang maganap ang unang pag-atake sa parehong pamayanan na nagresulta naman sa pagkasawi ng 52 katao. Sa Mogadishu, nagtapos sa kanilang European Union-supported training program ang Darwish Police Forces ng Somalia. Ang puwersang ito ay isang special unit ng Somali Police Force. Alamin natin ang mga detalye mula kay Ashley Sakmar. Ang pagtatapos ng 100 Somali police ay bahagi ng mga hakbang ng pamahalaan upang protektahan ang mga lugar na nabawi nito mula sa Islamist militant group na Al-Shabaab.
Ginanap ang seremonya ng pagtatapos sa European Union compound sa Mogadishu. Dito kinilala ang pagtatapos ng pagsasanay para sa unang batch ng 100 pulis na bahagi ng planong 7,500. ciidankaasoo tiradoodu dhan tahay oo tirada loogu talagalay dhan tahay 7,500 waa boqolkii ugu horreeyay dufcaddii koowaad oo maanta qalinjabisay waxaana rajaynaynaa in ay ka soo bixi doonaan ama buuxin doonaan kaalin hadda aad loogu baahan yahay oo ah meelaha cadowga laga xoreeyo sugidda ammaankooda. Ang inisyatibong ito ay bahagi ng mas malawak na aksyon upang isulong ang seguridad sa mga teritoryo kung saan nilabanan ng Somali at Allied Forces ang mga militante nitong mga nakaraang buwan. Dumalo sa seremonya ang mga opisyal ng Somalia at ng European Union. Kabilang si European Union Ambassador to Somalia, Karen Johansson, na nagbigay pugay sa mga nagtapos. At this important ceremony, marking the graduation of the first batch of EU-trained Felgawish Force, I offer my warmest congratulations to all of you, the new officers who have completed this significant milestone. You are not only graduates today, you are the new custodians of peace, order and stability in Somalia. In essence, we are offering a comprehensive support package to the Felgawish. Ayon pa kay Johansson, ang karagdagang pwersang ito sa kapulisan ng Somalia ay simbolo ng katatagan ng bansa. It's a powerful symbol of Somalia's resilience and determination to rebuild the country. It is also a concrete demonstration of the strength of the partnership between the European Union and Somalia. Sinasabing patuloy na banta sa kapayapaan ng Somalia ang Al-Shabaab. Tuloy-tuloy ang pambobomba at pag-atake ng grupong ito sa kabuuan ng bansa sa kabila ng operasyong militar. Layon ng deployment ng bagong graduate na Darwish Forces ang punan ang security vacuum sa mga rehiyong napalaya na at upang pigilan ang pagbabalik ng grupong militante sa mga ito. Ashley Sakmar para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Nilagdaan ni Nikos Dendias, ang Defense Minister ng Greece, ang isang kasunduan na bibili ito ng 16 na anti-ship missiles mula sa France. Hindi naman binanggit ni Dendias kung magkano ang pondong ilalabas ng kanyang gobyerno para makuha ang French Exocet anti-ship missiles. Subalit, bahagi niya ito ng kooperasyon ng dalawang bansa upang palakasin ang seguridad at depensa. Tiniyak din ni French Armed Forces Minister Sébastien Lecornu na magde-develop sila ng isang naval group sector sa Greece bilang bahagi ng Armed Forces modernization nito. Binatikos ni dating Pangulong Barack Obama ang administrasyong Trump kaugnay ng pag-freeze ng mahigit $2 billion na pondo para sa Harvard University. Tumanggi ang Harvard sa mga kahilingang baguhin ang kanilang patakaran sa pag-admit, pag-hire, pagtuturo at mga pagbabago umanong hinihingi ng White House upang labanan ang antisemitism sa mga universidad. Simula nang bumalik sa pwesto noong Enero, ginamit ng administrasyong Trump ang pagbabanta ng pagtigil ng pondo upang pilitin ang mga universidad na sundin ang kanilang panuntunan. Dahil rito, napilitan ng ilang institusyon katulad ng Stanford na mag-freeze at bawasan ang budget. Habang sumunod na sa ilan sa mga kahilingan ng White House, ang Columbia University ay tumindig naman ang Harvard at sinundan ito ng MIT. Pinuri ni Obama ang Harvard sa pagtindig para sa kalayaan sa akademya at hinimok niya ang ibang pamantasan na huwag magpatinag sa ganitong uri ng political pressure. Nagbabala si Trump nitong Martes na posibleng alisin ang tech-exempt status ng Harvard, isang benepisyong ibinibigay sa mga universidad. Inanunsyo ng otoridad na nasa kustodiya na nila ang suspects sa nangyaring pamamaril sa Wilmer Hutchins High School sa Dallas noong gabi na Martes. Inihayag ng Dallas Fire Rescue Department na 4 na estudyante ang nasugatan mula sa gunfire at isa sa kanila ay nagtamo pa ng injury sa kanyang lower body. Sinabi ng distrito ng paaralan na nahuli ang suspect sa loob ng ilang oras lamang matapos ang nasabing pangyayari.
Pinalibutan ng SWAT ang bahay at inaresto ang 17-year-old suspect shooter na si Jacqueline Rose Ewing. Patuloy po ang investigasyon ng mga otoridad sa nangyari at kung ano nga ba ang naging sanhi ng pamamaril nito. Susunod, kotse sa Azerbaijan sumalpok sa barricade. Elepante sa India gumala-gala sa army camp. At Alex Ayala umangat palalo ang world ranking. Yan po at iba pang mga balita sa pagbabalik pa rin ng Mata ng Agila International. Ang mga maiinit na balita at rumaratsyad ng usapan ng bayan, ihahatid namin sa 100%! 100% ang pagbabalita! 100% talakayan! Lunes hanggang Biyernes! Alas 5 hanggang alas 7 ng umaga! Live na live sa Radyo Agila 1062 Mega Manila! At sa NET25 100%! Sa NET25, let's net together. Sa NET25. We are now open for business. It is a signal to the world. We are open for business. Open for Business with Cesar Vallejos. Every Sunday, 9 p.m. Sa NET25. Nagbabalik ang Mata ng Agila International at sa pagpapatuloy ng ating mga balita ngayong gabi. Nakaligtas ang isang driver sa Baku, Azerbaijan nang sumalpok ang kanyang kotse sa concrete barrier at bumagsak sa isang kalsada. Makikita sa CCTV footage ang ilang sandali bago ang insidente. Sa sobrang bilis ng pagpapatakbo ng driver ay lumusot na siya sa pader at dumiretso sa kabilang lane. Nagkalat naman ang mga debris sa paligid habang ang isang van ay nadamay sa impact ng sasakyan. Nagtamo ng chest contusion ang isang 49-year-old na babae at kaagad siyang dinala sa ospital. Samantala, ang driver ay nagtamo ng sugat sa kaliwang tuhod. Nagdulot ang insidente ng traffic sa magkabilang lane ng highway. Kaagad namang rumisponde ang mga pulis para ayusin ang daloy ng trapiko. Iniimbestigahan na ng mga pulis ang sanhi ng road crash na ito. Samantala, natumba naman ang isang babaeng naglalakad sa daan matapos tamaan ng lumipad na metal sheet sa Xinjiang, Henan Province sa China. Buti na lamang at nakita siya ng isang passerby at tinulungan ng babae para dahan-dahang makabangon mula sa sahig. Ayon sa lokal na ulat, nataong malakas ang ihip ng hangin sa labas at may pakalat-kalat na metal sheet sa daan. Una nang iniulat ng Henan Meteorological Observatory ang hindi pangkaraniwan na lakas ng hangin na tumatama sa rehiyon. Anila umaabot ang bugso ng hangin ng hanggang 150 km per hour dahil sa umiiral na cold vortex system sa bansa. Sa Kenya naman po, 4 na individual ang nahuli at umamin sa kasong illegal possession and trafficking of live wildlife. Alam po ba rin nyo kung ano yung sinubukan nilang ismagel papalabas ng Kenya? Nako, mga higanteng langgam po. Alamin nga po natin bakit mga langgam ang gusto nilang ismagel mula sa report ni Marjorie Quintos. 2 Belgians, isang Vietnamese at isang Kenyan ang nahuling sumusubok ibiyahe ang libo-libong higanteng langgam papalabas ng Kenya. Balak ng 4 na ibenta ang mga insekto sa exotic pet markets sa Europa at Asia. At dahil umamin sa paglabag ng batas, sisintensyahan ng 4 sa korte ng Nairobi ng trafficking wildlife sa isang kasong tinatawag na milestone ng Kenya Wildlife Service. They'll be remanded in prison.
exhibits produced to be returned back to the court, to the IO for safekeeping. We see each other on the 23rd, right, in the morning. Ayon sa KWS, naharang ng mga otoridad ang buhay na mga reynang langgam, kabilang ang talaga namang hinahanap na Mesorcephalotes species na kilala bilang giant African harvester ant. Itinago ng smugglers ang mga langgam sa modified test tubes at mga hiringgilya o syringes. Kung sa marami, istorbo at peste ang mga langgam, para sa aficionados, ikinatutuwa nila na alagaan ang mga ito sa formicariums at transparent cases kung saan bumubuo ang mga ito ng mga kolonya. Batay sa dokumento ng korte, naharang ng mga otoridad ang may 5,000 reynang langgam na nakaimpake sa higit 2,000 containers. Nagkakahalagaan niya ang mga ito sa bentahan ng may 1 milyong Kenyan shillings o $7,800. We did not came here to break any laws. By accident and stupidity, we did. And I know breaking laws is for criminals, but I don't feel like a criminal. I know that part of breaking the law is suffering, and I accept that. I know that. Ayon sa isang source, kailangan ng suppliers ng lisensya mula sa Wildlife Service gayon din ng health certificates upang makapag-export ng Mesorcephalotes. Ang species na ito ay talaga namang in demand at hindi madaling makuha. Ayon sa isang espesyalista, ang species na ito ay tunay na nakamamanghang panoorin. Dagdag nito, ang reynang langgam ay nasa 20 hanggang 24 mm ang haba at may napakagandang kulay na pula at brown-black. Marjorie Quintos para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Nagdulot ng pangamba sa mga school authorities ng isang Army public school sa Saatgaon, Guwahati ang naging tusked visit ng isang elepante sa kanilang corridor. Makikita sa video ng school staff ang kalmadong pagpasok ng elepante sa loob ng silid na tila ba may hinahanap sa daan. Ayon sa mga otoridad, posibleng nanggaling ang hayop sa isang wildlife sanctuary sa lugar. Batay sa salaysay ng mga residente, madalas na bumibisita ang elepante sa bisinidad para maghanap ng pagkain. Ligtas at mapayapang umalis ang hayop sa gusali. Kinumpirma ng mga otoridad na hindi na kinailangan ang intervention nila. Wala namang nasaktan sa insidente at naitalang kasiraan sa mga pasilidad ng Army camp. Nasa mabuting lagay naman po ang isang babae matapos siyang mawala ng ilang gabi sa ilog na pinamumugaran pa ng mga buhaya sa Bengkulu, Indonesia. Ayon sa mga residente, huling nakita si Ramayani na naglilinis ng kanyang motorsiklo sa tabi ng Batang Mula River. Noong gabing iyon ay kaagad na umaksyon ang mga otoridad matapos iulat ng pamilya ng 32 taong gulang na babae ang kanyang pagkawala. Sa tulong ng mga mangingisda ay nahanap si Ramayani, mga 500 metro ang layo mula sa lugar kung saan siya huling nakita. Kaagad siyang dinala sa pagamutan bago siya nakauwi sa piling ng kanyang mga mahal sa buhay. Ang Indonesian archipelago ay tirahan ng 14 na uri ng mga buhaya. Ilan sa mga ilog na malapit sa mga pamayanan katulad ng Batang Mula River ang naging pugad na ng mga buhaya dahil sa overfishing na nagiging sanhi naman ng habitat loss. Inanunsyo ng Sony noong Monday ang pagtaas presyo ng kanilang PlayStation 5 video game consoles ukol sa hinaharap na Trump tariffs. Magkakaroon ng 25% price increase sa mga bansang Europa, New Zealand at Australia dulot ng mataas na inflation at pabago-bagong exchange rates. Pinaghahandaan ng technology industry ang mga posibleng epekto nito sa supply chain. Mga kumpanyang gaya ng Apple na karamihan sa mga produkto ay inassemble sa China ay naghahanda rin sa pagtaas ng gastos. Inanunsyo naman ng Nissan na bawasan ang kanilang produksyon ng kanilang best-selling model na Nissan Rogue sa Estados Unidos dahil sa dagdag taripa. Nagdesisyon si US President Donald Trump ng 25% tax increase sa mga imported automotive na ayon sa mga business experts ay tiyak na magpapagulo sa automotive supply chain ng buong mundo.
Kahit na nasa top market ang nasabing Japanese car manufacturer, pinaplano nitong tapyasan ng 13,000 units ang kanilang pinasikat na compact crossover SUV sa US. Susuriin din ng Nissan ang mga posibleng solusyon at pagsasaayos ng kanilang produksyon upang matukoy ang pinakamainam na pagpapanatili ng efficiency at sustainability sa car-making business. Samantala, inutusan naman ng China ang mga airlines nito na huwag munang mag-order ng karagdagang Boeing jets bilang tugon sa bagong 145% na taripa na ipinataw ng Estados Unidos sa mga produktong galing China. Ayon sa mga ulat, apektado nito ang planong paghahatid ng dose-dosenong eroplano sa mga pangunahing airlines ng China katulad ng Air China, China Eastern at China Southern mula 2025 hanggang 2027. Iniulat din ay pinahinto ng Beijing ang pagbili ng mga piyesa ng eroplano mula sa Estados Unidos. Bagamat hindi pa kumpirmado kung may opisyal na pagbabawal sa pagbili ng mga aircraft parts, ngunit nababahala naman ang mga analyst dahil sa posibleng maging epekto nito sa programang C919 ng China na umaasa sa mga parts na nanggagaling mula Amerika. Bagamat limitado ang agarang epekto sa Boeing, maaaring ilipat ang mga eroplano sa ibang airlines. Masaya namang ibinalita ni Advanced Micro Devices or AMD Chief Executive Lisa Su na target ng kanyang kumpanya na magtayo na mas maraming artificial intelligence or AI servers sa Estados Unidos. Handa na rin niya ang AMD na simulan ng chip production nito sa TSMC plant sa Arizona. We certainly are. When you think about the importance of the supply chain, we need to have a supply chain in all places. So certainly Taiwan is very important to us from a supply chain. And also in the United States, we just completed our acquisition of ZT Systems, which is a leading supply chain AI server capability in the United States. So yes, we are also expanding our US capability. Aminado rin ang AMD boss na nasa dynamic situation ang pangkalahatang chain supply or supply chain ng chips. Subalit ang AMD anya ay mas masalawak at malalim na pakikipagnegosyo na tiyak na makatutulong na labanan ang anumang mga issue. Ang AMD ay isa sa mga pinakamalalaking providers ng personal computer chips. Nakaasa ito sa kumpanyang TSMC na napapabalitang maapekto ng mano ng Trump tariffs. Tuluyan namang tinanggal ng Phoenix Suns ang head coach nitong si Mike Budenholzer kasunod ng pagtatapos ng regular season ng 2024 to 2025 season. Maalalang sa kabila ng paglalaro ng tatlong stars na sina Kevin Durant, Devin Booker at Bradley Beal ay hindi naging maganda ang pagtatapos ng regular season ng Suns at umabot lamang sa 36 ang mga games na nagawang maipanalo ng koponan habang kumakamada ito ng 46 na pagkatalo. Sa huling 10 laro ng koponan, isa lamang ang nagawa nilang maipanalo at hindi na ito nakapasok pa sa play-in tournament. Unang kinuha ni Budenholzer sa Phoenix noong May 2024 at pinalitan ang dating head coach na si Frank Vogel. Ginawa ito dahil sa win-now philosophy ni Phoenix Suns owner Matt Ishbia. Sa kasalukuyan, wala pang pumapalit sa batikang coach. Maaalalang noong 2021 ay pinangunahan ni Coach Bud ang Milwaukee Bucks upang makamit ng koponan ang NBA Championship sa taong iyon. Nagawa noon ng Bucks na pataubin ang Phoenix Suns ang koponan na nangingibabaw sa Western Conference. Binasag ni Nicholas Hoyak at Philip Brugger ang 2 dekadang record sa pag-akyat ng 3 iconic peaks sa Swiss Alps. Hinarap nila ang North Faces ng Eger, Manche at Jungfrau sa loob ng 15 hours and 30 minutes. Natalo nila ang halos 10 oras kumpara sa nakaraang record ng legendary climbers na sina Willy Steck at Stefan Sigris noong 2004. Mula sa kanilang tagumpay, inilarawan nito ni Hoyak na surreal nang matapos nila ng mas mabilis ang kanilang pag-akyat kumpara sa kanilang inakala.
Sa kabila po ng 2 araw na delay dahil sa pabugso-bugsong ulan sa Portugal, hindi naman natinag itong si Alex Agila sa kanyang unang pagsabak sa Oeiras Ladies Open. Sa loob ng 1 hour and 26 minutes, nilampaso ng Filipino Grand Slam beater ang pambato ng the Netherlands na si Anu Kuvermans. Umiskor si Agila, ang kasalukuyang highest-ranked Filipino tennis player ng 6'3", 6'4", laban sa kanyang Dutch opponent. Ito ang kauna-unahang tagumpay ni Agila matapos ang kanyang kahangahangang performance sa Miami Open. Bago lumaban sa Agila sa Oeiras Ladies Open, umakyat din siya sa rank 72 ng Women's Tennis Association or WTA. Bukod sa singles action, nakatakdang lumaban sa Agila sa doubles category kasama ang American tennis player na si Katie Volinets na nakalaban niya naman noong Miami Open. Sila ang unang starter ng round 16 at maraming tennis fans ang nakaabang kung makakaya ba nilang talunin sina Cristina Roca and Carmen Corley. Ibinahagi ng Star Wars actress na si Daisy Ridley ang kanyang pagkamangha sa Pilipinas sa gitna ng paggawa ng pelikula para sa kanyang upcoming movie sa bansa. The Philippines so far featuring paradise monitor lizards commuting to work by boat, sunsets and beautiful views everywhere you look, anya sa kanyang Instagram post. Kasalukuyan siyang gumaganap sa romantic comedy film na Last Resort kasamang kapwa Star Wars actor na si Alden Ehrenreich. Nakatakdang pelikula sa Pilipinas, alinsunod sa kwento kung saan naglalakbay siya sa bansa upang maghanap ng bagong resort location sa Hotel Empire ng kanyang ama. Nag-announce naman po ang HBO ng 6 na bagong cast members para sa TV series reboot ng patok na fantasy franchise na Harry Potter. Ilan sa mga gaganap si Third Rock from the Sun actor John Lithgow bilang Hogwarts headmaster, Albus Dumbledore, Tony Award-winning actress Janet McTeer bilang Professor McGonagall at Shaun of the Dead actor Nick Frost bilang si Hagrid. Gaganap naman si Black Mirror actor Papa Escido bilang Professor Snape, BAFTA winner Paul Whitehouse bilang Argus Filch at Hamlet Theater actor Luke Thalon para kay Professor Quirinus Curell. Samantala, wala pang announcement para sa cast ng bidang sina Harry Potter, Hermione Granger at Ron Weasley na dating ginampanan ni na Daniel Radcliffe, Emma Watson at Rupert Grint. Base sa ulat ay naglabas ang HBO ng open casting call para sa roles ng bidang trio na humakot naman na mahigit 30,000 submissions. Inaasahang magsisimula ang filming ng Harry Potter reboot sa taong ito at magkakaroon ng budget na maikukumpara sa pinakapatok na HBO show na Game of Thrones. Susunod, solar storm magdudulot ng Northern Lights sa Estados Unidos. Pinakamataas na tulay sa mundo magbubukas sa buwan ng Hunyo. Habang-abangan naman ang iba pang mga storya pagdating ni Alma Angeles at ng NET25 World News. Patuloy pong umantabay, magbabalik pa ang mata ng Agila International. Corina interviews, ano pa? Hataw naman tayo sa dance floor, hataw din sa buhay. Yan ang reyna pagdating sa sayawan, Regine Tolentino. Pero ang kwento niya, hindi puro pag-indak at sunod sa beat ha. Naging babysitter, naging food server, ang daming dinaan ng racket. Negosyante rin siya at nagde-design ng costume at gowns. Wow, talagang multitasker. Ano pa ba ang hindi niya kayang gawin? Lahat yan at marami pang mga revelations from Regine dito lang sa Corina Interview 6 p.m. Sunday sa NET25.
NET25. Sa NET25. Ngayong linggo, naglabas ng babala ang mga experts sa space weather para sa posibleng geomagnetic storm. Ang pagtaas ng solar activity ay bahagi ng 11-year cycle ng araw na kasalukuyang nasa peak o pinakamataas na antas. Dahil rito, mas madalas ang paglitaw ng aurora borealis, ngunit depende ang interaction ng magnetic field sa Earth sa solar particles kung gaano kaliwanag nalilitaw ang naturang weather phenomenon. Para makita ng kagandahan ng aurora, pumunta sa madilim at tahimik na lugar malayo sa ilaw ng lungsod. Ayon sa NASA, maaaring mas makita ang liwanag gamit ang camera ng smartphone kahit hindi ito makita ng mata. Patuloy na inaasahan ng mas maraming aurora habang nananatiling aktibo naman ang araw hanggang sa katapusan ng taon. Bubuksan na po sa Guizhou, China sa June ang tinaguriang tallest bridge in the world. Ang Huajiang Grand Canyon Bridge ay may height na 5,051 feet above river level. Ito ay mas mataas ng 947 feet kumpara sa current bridge title holder na Mula Lunes Bridge sa France. Ang itinayong steel truss suspension bridge ay may bigat na 22,000 tons at maikukumpara ang bigat nito sa tatlong Eiffel Towers. Ang haba nito na 9,482 feet ay inaasahan namang magpapabilis sa biyahe ng mga turista sa Huajiang Grand Canyon. Layo ng ganitong mga proyekto sa China na bigyan ng koreksyon ng mga rural communities sa isa't isa. Sa rehiyon po ng Guizhou, mahahanap ang kalahati sa top 100 tallest bridges sa mundo. At narito po kami para maghatid ng balita sa anumang dako ng mundo. Magandang gabi, ako po muli si Ricky Matay. Ako si Nina Richie Alagaw Flores, ito ang mata ng Agila International. Para naman po sa iba pang mga balitang nangyari rin sa iba't ibang panig ng mundo, punta tayo kay Alma Angeles para sa NET25 World News. Take it away, Alma. Thank you, Nina and Ricky. Good evening, everyone. I'm Alma Angeles for NET25 World News. On tonight's headlines. Tensions are rising in the South China Sea as the Philippine military reveals the discovery of underwater drones with potential military applications. The report that we have mentions that there is a 55 to 80% likelihood that these underwater gliders or drones were made in China. They have the capability to receive, to store, to process, and to transmit data by satellite communications. News out of Dallas tonight. A shooting at a local high school has left the community in shock, with the gunman still at large. Students are shaken as questions emerge about campus security. And the news starts now. Tensions are rising in the South China Sea as the Philippine military reveals the discovery of underwater drones with potential military applications. 5 underwater drones found by Filipino fishermen between 2022 and 2024 have raised serious concerns. Military officials say these devices are capable of gathering information that can be used in underwater warfare. While the military stopped short of definitively naming the origin of the drones, they did note that several bore Chinese markings, and at least one transmitted the signal to China. Some of the components were available off the shelf. Some of the components had markings from China.
Others have defaced markings. The report that we have mentions that there is a 55 to 80% likelihood that these underwater gliders or drones were made in China. They have the capability to receive, to store, to process, and to transmit data by satellite communications. This revelation comes amidst ongoing confrontations between the Philippines and China in the South China Sea. And the timing couldn't be more significant as the Philippines prepares for major joint military exercises with the United States. The Balikatan exercises involving approximately 10,000 troops will begin later this month, and for the first time will include a test of integrated air missile defense. The Nemesis, I will confirm that it's already in country. I will not say where, but it is going to participate. It's going to be part of the exercises. What we're looking at here is really an exercise verging into a full battle test, which means we are now treating the exercise as a rehearsal for our defense. The Armed Forces Chief has also highlighted the strategic importance of the northern Luzon region, where much of the exercises will take place, citing potential threats. Do not be content with securing just the northern hemisphere up to Mavulis Island. Start planning for actions. The discovery of these drones and the upcoming military drills underscore the escalating tensions in the South China Sea and the Philippines' increasing focus on national security. News out of Dallas tonight. A shooting at a local high school has left the community in shock, with the gunman still at large. Students are shaken as questions emerge about campus security. A shooting occurred at Wilmer Hutchins High School in Dallas, Texas. 4 students were injured in the incident, 3 of whom suffered gunshot wounds, while 1 was grazed. The injuries were reported to be serious but not life-threatening. The victims, aged between 15 and 18, were taken to various hospitals, including Baylor Scott and White Health, Parkland, and Methodist Hospital Dallas. The shooting took place shortly after 1 p.m. on the school campus located at 5500 Langdon Road. Students reported hearing around 7 gunshots and witnessed chaos as they evacuated the building. The Dallas Independent School District Police and multiple law enforcement agencies, including the ATF, responded promptly. The suspect, identified as a student, was initially at large but was taken into custody later that evening. According to reports, the suspect turned himself in at the Lou Sterrett Justice Center around 9 p.m. The district police confirmed the suspect's arrest but have not released the individual's name or further details about the motive. Officials stated that the firearm used in the shooting did not enter the school during the primary intake period when students passed through metal detectors, though it remains unclear how the weapon was brought onto campus. This incident follows a similar shooting at the same school about a year earlier, which also resulted in a student being injured. In response to the shooting, Dallas ISD suspended classes at Wilmer Hutchins High School for the remainder of the week and provided counseling services to support students affected by this trauma. The recent shooting is part of a broader pattern of school violence that has raised concerns among district officials and the community, which calls for improved safety measures and preventive actions to protect students. China's policymakers are facing a complex challenge, sustaining economic growth amid escalating trade tensions. While first quarter results are positive, the impact of U.S. tariffs poses a significant risk. Gabe Singer reports on Beijing's strategy to navigate this uncertain landscape. China's first quarter economic growth beat expectations, even as policymakers brace for the impact of U.S. tariffs that analysts say pose the biggest risk to the Asian powerhouse in decades. Data on Wednesday showed GDP grew 5.4% from January to March from a year earlier, beating analyst expectations in a Reuters poll for a rise of 5.1%. Retail sales, a key gauge of consumption, as well as bank lending, topped analysts' forecasts. Industrial output has also picked up speed as factories rush shipments to beat the latest tariffs from U.S. President Donald Trump. And we have $1 trillion trade deficit with China. Hundreds of billions of dollars a year we lose with China, and unless we solve that problem, I'm not going to make a deal.
However, analysts expect that trend to reverse sharply in the months ahead as the hefty U.S. levies take effect. Moreover, higher unemployment and persistent deflationary pressures are fueling concerns over weak demand and point to an uneven economic recovery following the COVID-19 pandemic. The Reuters poll showed that for 2025, the Chinese economy is expected to grow at a subdued 4.5% pace year on year. That's half a point down from last year and short of the official target of around 5%. Policymakers have repeatedly said the country has ample room and tools to bolster the economy. Premier Li Qiang this month pledged to roll out more support measures. Beijing has put boosting consumption as the top priority this year as it tries to cushion the impact of the Trump tariffs. While fully affirming the achievements, we are also soberly aware that the current external environment is becoming more complex and severe. Global trade protectionism is rapidly heating up. The world economic order is facing a severe blow, and the task of domestic structural transformation is still relatively heavy. Therefore, it will take more arduous efforts to continue to promote economic recovery. The ruling Communist Party is expected to hold a meeting later this month to set its policy agenda for the coming months. Sending packages from Hong Kong to the U.S. is about to get much more complicated. Hong Kong Post is halting sea and air mail services for good, blaming, quote, exorbitant U.S. tariffs. We'll have the details on this development and what it means for consumers. Shipping goods from Hong Kong to the U.S. just got trickier. Hong Kong Post said Wednesday it has suspended sea mail to the U.S. and will halt air mail for goods starting April 27th due to U.S. tariffs. In a statement, it warned that sending items to the U.S. could mean facing exorbitant and unreasonable fees because of what they called Washington's unreasonable and bullying acts. Hong Kong Post added that it would, quote, definitely not collect any so-called tariffs on behalf of the U.S. It also cited the U.S. move to end the so-called de minimis exemption, which had allowed small packages to be sent free of import duties. Document-only mail will not be affected. Hong Kong, a special administrative region of China, faces the same tariffs as the rest of the country, according to a U.S. government notice. Once a free trading hub, Hong Kong lost its special U.S. status after China imposed a sweeping national security law in 2020. Meanwhile, China and Malaysia will work together on trade, the economy, and investment, their leaders said in the Malaysian capital today. During a bilateral meeting with Chinese President Xi Jinping, Malaysian Prime Minister Anwar Ibrahim said the two nations would collaborate in fields including artificial intelligence. But as a true friend tested, we will work together in various fields of endeavor, in economy, in trade, in investments, of course, in the new technology, including AI initiative. President Xi said he was willing to promote development of Chinese and Malaysian relations. I am willing to work with you to continue to promote the development of the China-Malaysia community with a shared future in a high-level strategic direction, create more benefits for the people of the two countries, make greater contributions to regional prosperity and stability, and make the friendship between China and Malaysia from generation to generation more prosperous. At a separate event, Xi and Anwar were present as officials from the two countries exchanged memorandum of understandings in several areas. New U.S. tariffs set at 25% for the automotive sector could lead to a $17 billion loss in potential exports from Japan. The ITC said Japan may seek to diversify its export destinations for vehicles. For Japan, just to give an example, the automotive sector comprises 20% of the country's total exports, and the majority of exports are headed to the U.S. market. Now, the flat 25% tariff on the sector that came into force yesterday means that Japan could lose $17 billion in export potential to the US, according to our calculations. In light of these new tariffs, countries like Japan can try to diversify the export destinations for vehicles. Markets such as China, Germany, the Philippines, and Thailand together hold an unrealized export potential for Japanese vehicles that matches the estimated loss in the US market.
A U.S. judge says there's no evidence the Trump administration has tried to secure the return of a man illegally deported to El Salvador. But District Court Judge Paula Zinis says for now, she won't hold the government in contempt of court. Thomas I. Likeness for more. While supporters of Kilmar Abrego Garcia demonstrated outside of her courthouse on Tuesday, Judge Paula Zinis demanded U.S. officials tell her what the government has done to secure his release. Garcia has been stranded in an El Salvador prison for terrorists after being wrongfully deported. Zinis says so far the Trump administration has not given her any information of value about what it has done. She now wants the government to produce documents and have officials sit for depositions by April 23rd to explain the steps they've taken to bring Garcia home. Outside court, protesters demanded justice for Garcia. Bring home Kilmar now! Bring home Kilmar now! His wife, Jennifer Vasquez Sura, says she'll not give up the fight to bring her husband home. Today is 34 days after his disappearance, and I stand before you filled with spirit that refuses to bring down. I will not stop fighting until I see my husband alive. Meanwhile, the fate of more than 200 Venezuelans that Trump sent to this Salvador prison is largely unknown. Relatives of the prisoners demonstrated in the Venezuelan capital of Caracas. They say the Salvadoran government is denying prisoners access to lawyers and have cut off all contact with the outside world. Carlos Penaloza, whose son is one of the inmates, begs the governments of El Salvador and the U.S. to show some compassion. La petición que nosotros le hacemos al gobierno, tanto de aquí. We demand the government of Venezuela and foreign governments, El Salvador's and the United States, to put their hands on their hearts and be humanitarian. Please bring our boys back, at least now that we're in need to hear from them. Grant them a call, grant them communication with their father or mother or a relative, even if it's 30 seconds, so that we can hear them. But their pleas will likely fall on deaf ears. Lawyers have filed petitions with the Salvadoran courts asking the government to justify the detention of the deported Venezuelans or release them. So far, the court has not responded. Lawyers argue that none of the deported migrants have committed a crime in El Salvador and therefore should not be detained. Yesterday, after Trump met with Salvadoran President Nayib Bukele, he said he'd like to see Bukele build more prisons to house even more migrants that he plans to deport from the U.S. He even suggested that he might send U.S. citizens deemed to be violent criminals to Salvadoran lockups. Trump doubled down on that idea late Tuesday in this interview with Fox News. I call them homegrown criminals. Yes. I mean, the homegrowns. The ones that grew up and something went wrong and they hit people over the head with a baseball bat. We have, and push people into subways just before the train gets there, like you see happening sometimes. We are looking into it and we want to do it. I would love to do that. And the president says he's come up with a new way to encourage undocumented immigrants to leave. Trump says he'll pay them to go. What we want to do is we're going to have a self-deportation program, which we haven't even announced yet. I guess I'm announcing it to you. Why not, Rachel? Here it is. The only thing I haven't determined is what are we going to do? We're going to give them a stipend. We're going to give them some money and a plane ticket. And then we're going to work with them. If they're good, if we want them back in, we're going to work with them to get them back in as quickly as we can. Like many of his other ideas, details are sketchy, and there is no timeline. Thomas I. Likeness, NET25 World News. Former President Biden returned to the public eye today in Chicago, marking his first appearance since his departure from the White House. President Biden wasn't pulling any punches. He's taking aim at the current administration.
Just 85 days out of office, President Biden is back, ready to challenge the Trump administration, especially on defending Social Security. Promise. We made it a sacred promise. 73 million Americans receive Social Security. From their first paycheck to their entire life, they pay into Social Security. And in return, they count on Social Security to be for them when they're going to need it. Folks, must never ever betray that trust or turn our backs on that obligation. At a bipartisan conference, Biden laid out his concerns plainly, and he warned of serious threat to Social Security, pointing to issues like cuts to staff, phone services, and local offices, measures that could jeopardize seniors' access to the help they need. Fewer than 100 days, this new administration has made done so much damage and so much destruction. It's kind of breathtaking it could happen that soon. They've taken a hatchet to the Social Security Administration, pushing an additional 7,000 employees, 7,000 out the door in that time, including the most seasoned career officials. Now they're getting ready to push thousands more out the door. Already we can see the effects. For example, thousands of people use the Social Security website every single day to check on their benefits and submit their claims. But now, the technology division of Social Security Administration has been cut in half. And so the website's crashing. People can't sign on to their accounts. What do you think it does to that woman's living alone at 74 years checking, just not able to even find out whether she can't even find out what that disability claim is she has. She can't file a new disability claim. And Biden didn't mince words when he said this. Why are these guys taking aim at Social Security now? Well, they're following that old line from tech startups. The quote is, move fast, break things. Well, they're certainly breaking things. They're shooting first and aiming later. And as a result, the result is a lot of needless pain and sleepless nights. My friend Governor O'Malley knows what they're really up to. He says, and I love his quote, they want to wreck it so they can rob it. They want to wreck it so they can rob it. Why do they want to rob it? In order to deliver huge tax cuts to billionaires and big corporations and keep it going. They want to make permanent the 2017 tax cuts, which overwhelmingly benefited the wealthiest Americans and the biggest corporations. Tonight's speech underscores a familiar political divide, and it clearly signals the Democrats' commitment to shaping their message in this new era. And the news continues here on NET25. We'll be right back. Alam namin ang iyong pagsisikap. Dama namin ang iyong mga sakripisyo. Kita namin ang pagharap mo sa bawat pagsubok. Kaya sa kabila ng mga hamon ng buhay, nandito kami para umalalay. Kasi katulad mo, gusto rin namin ang magandang bukas para sa kanya. Hatid namin ang dekalidad na edukasyon at makabagong pasilidad sa abot-kayang halaga. Kaya huwag ka nang mangamba. Sasamahan ka namin tuparin ang mga pangarap niya. Maaasahan mong sulit dito ang mga pinagsikapan mo. Sa aming mga makabagong pasilidad at sistema ng edukasyon. Mailalabas natin ang aking talino at mga kakayahan niya. Kahit sa munting halaga, makakasiguro ka na makakasabay siya sa mabilis na pag-ikot ng mundo. Sa new era, karamay mo kami sa bawat hamon. Kaagapay mo kami sa bawat hakbang. Kasama mo kami sa bawat ngiti at tagumpay.
Lagos is one of the most congested cities in the world and is famous for its traffic jams. 40% of all cars registered in Nigeria are driven here. Cycling would be the cheapest solution, well, at least against the traffic jams. But how well can cycling actually work in a metropolis like Lagos? In a country where cycling is not exactly highly regarded, BMX is also in its infancy. BMX riders like Damilare fearlessly defy gravity and certainly challenge some of the expectations of adulthood. And yet the scene is celebrated for its ability to offer youth more than just street life. But let's find out where Damilare's journey began and what his biggest challenges have been so far. On Rep. U.S. Health and Human Services Secretary Robert F. Kennedy says doctors should not rely on vaccines to combat measles. The U.S. is battling an outbreak of measles that spans several states and has killed 2 children. Mark Castillo has more. Health and Human Services Secretary Robert F. Kennedy told a media event Tuesday he thinks the Centers for Disease Control have done a good job of controlling the outbreak. People get measles because they don't vaccinate. They get measles because the vaccine wanes. The vaccines wane about 4.8% per year. And so, you know, that it's a leaky vaccine, and that problem is always going to be around. But Kennedy, who has no medical training, says part of the problem with measles is that the vaccine loses effectiveness over time. We need to also make sure that doctors know how to treat measles and how to treat the associated diseases, the pulmonary diseases that often come with them, and bacteriological. And we can't rely simply on the vaccine. We also have to know how to treat measles. Children shouldn't die of measles. Healthy children should not die of measles. And there's no reason they should. If the doctors know how to treat at the hospital, that will not happen. Medical experts dispute Kennedy's claim. Kennedy has been a vaccine skeptic for decades. He also suggested doctors should do a better job of taking care of measles patients. I didn't expect this to be in my own backyard. I knew there was unvaccinated or vulnerable populations in this area, but seeing an outbreak that's this big, that's probably now the largest outbreak Texas has seen in 30 years. This will probably be the largest outbreak that the U.S. has seen, probably in the same amount of time. There are no Food and Drug Administration approved treatments for measles, although in the past Kennedy has touted unproven alternative cures such as nutrition, vitamin A, and other treatments. The epicenter of the outbreak is in Texas, where there are more than 560 cases of the disease. Public health official Dr. Catherine Wells says she's surprised by how much the disease has spread. And as we have more and more cases of measles, we're going to have a higher likelihood of seeing, just statistically, we're going to see more individuals needing to be hospitalized. And unfortunately, we are going to, possibly see more deaths. We have amazing technology and resources in our medical system, but they can't always save. Wells says health authorities are still trying to figure out how the outbreak got started. She says it could last a year. And during that time, Wells says there will be more serious and fatal cases of measles. This vaccine clinic is seeing a growing number of people who want to be immunized. Teacher Scarlett Sperry has brought her daughter to get vaccinated. Although she supports the vaccine, she stopped short of saying it should be mandatory. Well, I say to each his own. I don't think we should be mandated to get any kind of vaccine if we don't want to. But with my kids being, immune compromised, and obviously they're not babies, so I didn't do it when they were small. I just had a really hard time giving that many immunizations to my babies, but now that they're older, I feel like we're better off and more equipped. If the outbreak continues past late January of next year, the U.S. could lose its measles elimination status. Mark Castillo for NET25 World News. In Toronto, Canada, high schoolers who lack vaccination shots might not be able to attend school until they do so. Now this amid a measles outbreak in the province. NET25 correspondent Yolanda Aspiras has that story. High
school students in Toronto may be at risk of getting suspended if they do not get their proper vaccinations. Toronto Public Health, or TPH, says the first round of suspensions will affect 957 students in 21 schools. These students received a letter from TPH informing them that they were not up to date with their vaccinations and only half complied. If vaccination requirements are not met, the student can be suspended from school for up to 20 days, according to Dr. Vinita Dubey, Associate Medical Officer of Health. Ontario's Immunization of School Pupils Act states that Ontario students must be vaccinated against these specific diseases: diphtheria, tetanus, polio, measles, mumps, rubella, meningococcal disease, pertussis, and varicella. Some students miss their vaccinations in middle school because of the COVID-19 pandemic. These suspensions come as Ontario deals with a measles outbreak in the province, which has infected 661 people as of this report. TPH is issuing suspension to 10,157 students who are not compliant. Ottawa's Public Health has issued about 15,000 suspension notices. And in Waterloo, 1,600 students were suspended last week. Yolanda Spiras, Toronto, Ontario for NET25 World News. Filipinos here in the country aren't the only ones gearing up for the upcoming midterm elections this May. Millions of Filipinos abroad will now have a new way to cast their votes. NET25 Washington, D.C. correspondent Jeff Sanidad has the details. For Filipinos living abroad, having the chance to participate in the Philippines elections is not a new thing. What's new this year, however, is the way they could vote. For the first time ever, Filipinos living outside the Philippines could cast their ballots online. That's right, no more paper ballots. In fact, according to the Philippine Embassy here in Washington, D.C., no physical ballots will be mailed out. Ambassador Jose Manuel G. Romualdez says all systems are a go as we prepare for the 2025 national elections. He adds, the first online voting for overseas voters is an opportunity for every voice to be heard and every vote to count. Online voting for overseas Filipinos living here in the U.S. and Caribbean opened on April 13. Polls will close on May 12 at 7 a.m. U.S. Eastern Time. But before a Filipino national could cast their vote, several steps need to be taken. First, check if you're a registered overseas voter by going to tinyurl.com/voteonline2025. Second, enroll online at ov.comelec.gov.ph/enroll. And lastly, vote at ov.comelec.gov.ph/vote. The last day to enroll online is on May 7. Online voting is offered in select countries at over 70 Philippine embassies and consulates worldwide. To check your voter record and learn more about online voting, please visit the embassy's website at tinyurl.com/voteonline2025. Jeff Sanidad, Washington, D.C., reporting for NET25 World News. And with that, we end tonight's broadcast. For everyone here on NET25, I'm Alma Angeles. Thank you for joining us. Good night.